Kuya, tapos na yon. Nangyari na. Hindi na natin may babalik. Gusto ko lang naman makalimot sa problema, Ruby. Hindi solusyon ng alak sa mga problema, Kuya Berto. Makakalimot ka nga, pero kinabukasan, nandun pa rin ang problema mo. Tanggapin mo na, Kuya, na iniwan na kayo ng asawa mo at wala na siya. Hindi totoo yan, Ruby. Babalik pa ang asawa ko. Hindi na siya babalik, Kuya, dahil wala na siya. Ang sakit na naman ng ulo ko. Lasing na naman si tatay kagabi. Gabi-gabi na lang siyang ganyan, simula nung iniwan kami ni nanay. Oh, Ikoy. Gising ka na pala. Lasing na naman kay kagabi, tay. Pagpasensyan mo na ako, anak. Pagtitimpla ko po kayo ng kape, tay. Sige, anak. Salamat. Tay, ito na po yung kape niyo. Salamat, anak. Sige po, tay. Maliligo na po ako at papasok. May baon ka ba, anak? Meron pa po. Yung binigay po sa akin ni Tita Ruby, tay. Ganun ba, anak? Sige, maligo ka na. Sige po, tay. Diyos ko, tulungan mo po akong malagpasan ng pagsubok na to. Oh, Ikoy, papasok ka na ba? Opo, Ninong. Ano po? Nasa bahay niyo ba ang tatay mo? Opo, Ninong. Andun siya. Lasing na naman ba siya kagabi? Opo, Ninong. Nakahiga pa siya. Tatay mo talaga, hindi na nagbago. Nag-almusal ka ba bago ka pumasok? Nagkape lang ako, Ninong. May baon ka bang pera? Meron, Ninong. Yung bigay ni Tita Ruby. Ganun ba? Ito, pangdagdag sa baon mo. Salamat, Ninong. Sige na, Ikoy. Pupuntahan ko pang tatay mo. Mag-ingat ka, ha? Po. Paring Berto! Paring Berto! O, paring Berto. Nandiyan ka lang pala. Kumusta ka na, pare? Lasing ka na naman daw kagabi. Sino naman nagsabi, pare? Yung anak mo. Nakasalubong ka kasi kanina. Hayaan mo muna akong ganito, pare. May anak ka, pare. Kaya hindi pwedeng puro ganyan. Kailangan mong magtrabaho para mabuhay kayo ng anak mo. Hindi ko pa kayang magtrabaho, pare. Mahina pa ako. Puro naman kasi alak ang inaatupag mo, pare. Simula nung iniwan kayo ng asawa mo. Babalik pa siya, pare. Tanggapin mo na lang na wala na siya, pare. Bakit ba? Lagi na lang ganyan ang sinasabi niyo. Dahil yun ang totoo, pare. Ano, pare? Ayaw mo ba talagang magtrabaho? Saka na lang, pare. Paano kayo ng anak mo? Aasa na lang ba kayo sa kapatid mong si Ruby? Sa sitwasyon namin ngayon, oo, pare. Aasa muna ako sa kapatid ko. Boy, Tita Ruby, ano po? kawan ka ng Diyos. Nasaan ang tatay mo, Ikoy? Nasa loob po, tita. Hindi ka ba pumasok? Hindi
po, tita. Bakit naman? Wala po akong baon. Ubus na ba yung binigay kong pera sa'yo? Opo, tita. Si kuya talaga. Samahan mo ako sa loob, Ikoy, at kakausapin ko ang tatay mo. Sige po, tita. Kuya Berto! Ruby? Kuya Berto, pwede ba tayo mag-usap? Ikoy, pumasok ka muna sa kwarto mo. Sige na anak. Sige po. Ano bang ginagawa mo sa buhay mo, kuya? Bakit? May problema ba, Ruby? Napapabayaan mo na yung sarili mo, kuya. Pati na rin yung anak mong si Ikoy. Hindi mo na siya naasikaso. Pati yung pag-aaral niya. Puro na lang paglalasing ang ginagawa mo. Hindi ko kasi matanggap ang nangyari sa asawa ko, Ruby. Kuya, tapos na yon. Nangyari na. Hindi na natin may babalik. Gusto ko lang naman makalimot sa problema, Ruby. Hindi solusyon ng alak sa mga problema, Kuya Berto. Makakalimot ka nga, pero kinabukasan, nandun pa rin ang problema mo. Tanggapin mo na, kuya, na iniwan na kayo ng asawa mo at wala na siya. Hindi totoo yan, Ruby. Babalik pa ang asawa ko. Hindi na siya babalik, kuya, dahil wala na siya. Kasama siya sa nasaway sa bumagsak na eroplano sa sinasakyan niyang pabalik dito sa Pilipinas. Ilang buwan nang nakakalipas, Kuya Berto. Mahirap tanggapin na wala na siya, Ruby. Hindi ko kakayanin. Mahirap man, kuya, pero kailangan mong tanggapin at kayanin. Paano ng mga pangarap namin para sa anak namin, Ruby? Hindi na niya makikita itong bahay na pinagawa namin. Kuya, Hindi na namin siya makakasama dito sa bahay. buhay pa kayo ng anak mo, kuya. Kaya wag mong pabayaan ang sarili mo. Ewan ko, Ruby. Parang hindi ko pa kaya. Kung ganyan ka rin lang, kuya, kukunin ko muna si Ikoy. Bakit naman, Ruby? Napapabayaan mo na siya. Doon mo na siya sa akin, kuya. Ikoy, ayusin mo yung mga damit mo at sasama ka sa akin sa bahay. Sige na, anak. Doon ka muna tumira sa tita Ruby mo. Sige po, tay. Tara na, Ikoy, ayusin natin yung mga gamit mo. Kunin mo na lang siya, kuya, pag maayos na yung buhay mo. Halika na, Ikoy. Diyos ko, ano nang nangyayari sa buhay ko? Tulungan at gabayan niyo po ako. Kumusta na kaya si Ikoy? Mahirap palang mag-isa. Kawawa naman ang anak ko. Napababayaan ko na. Tama nga si Ruby. Masakit man ang nangyari, pero kailangan tanggapin at kayanin. Kakayanin ko ito para sa amin ng anak ko. Tuloy lang ang buhay. Paring Berto, Oh, paring Jerry, ikaw pala. kumusta ka pare? Ayos lang naman, pare. Himala pare, hindi ka yata naglasing kagabi. Oo, pare, ilang araw na. Nakapag-isip-isip na kasi ako, pare. Napapabayaan ko na pala ang buhay namin ng anak ko. Mabuti naman kung ganon.
Oo pare, salamat sa mga tulong mo. Wala yun pare. Nasaan pala ang anak mo? Kinuha muna ng kapatid ko pare. Doon muna siya habang hindi pa ako maayos. Kaya ayusin mo na ang buhay mo pare. Oo pare, babalik na ako sa dating buhay ko. Mabuti yan pare. Pare, may alam ka bang trabaho na pwedeng pasukan? Sa dati nating trabaho pare, pwede ka doon. Talaga pare? Oo naman pare. Magaling at masipag ka naman. Salamat pare. Bukas pare, pwede ka nang pumasok. Kapag maayos na ulit ang buhay ko, kukunin ko na si Ikoy. Dapat lang pare, para may kasama ka naman dito. Salamat po Diyos ko, naliwanagan na po ako. Hindi niyo ako pinabayaan. Tay, bilisan niyo po magbihis. Mahuli na po ako. Oo na, ito tapos na. Tara na anak. Sige po. Lagyan na yung bag mo anak. Sige po, tay. Sige na. Oh, mukhang masaya kayo mag-ama. Ikaw pala Ruby. Ano po, tita? Awan ka ng Diyos. Anong ginagawa mo dito Ruby? Bibisitahin ko lang kayo ni Ikoy, kuya. Maayos na kami ni Ikoy Ruby. Maraming salamat sa lahat na naging tulong mo. Wala yun, Kuya Berto. Para ano pat naging magkapatid tayo. Hindi mo kami pinabayaang mag-ama, lalo na nung walang-wala kami. Sus, nagdrama ka pa, Kuya Berto. Ikoy, hindi na ba naglalasing itong tatay mo? Hindi na po, Tita Ruby. We, di nga. Opo, tita. At palagi na po siyang nagluluto ngayon. Talaga, Ikoy? At palagi niya na akong hinahatid sa eskwelahan. Tama na nga yan. Tara na, at nang makapasok ka na. Sige po, tay. Ruby, maiwan muna kita dito. Sige, Kuya. Hindi ka na. Salamat sa Diyos at nalampasan ni Kuya ang pagsubok na nangyari sa kanyang buhay. Habang may buhay, may pag-asa. Huwag padadaig sa mga problema.